Yeah, yeah. Yeah, yeah. Bye! Bye, baby! Muntik na ako mabangga or binangga nung sasakyan. Good morning, mga lalabs! Welcome back sa aming channel. I have Dada here. Good morning, Dada. And baby. Not a baby anymore, yeah? Sophia. Nag-breakfast na pala sila, mga lalabs. Ako, breakfast ako kasi may pasok pala ako today. Sunday na Sunday. Sarap sana na sa bahay lang ba? Parang sakit ng ulo. Kulang ng tulog. Si Sophia, lumipat na naman sa kwarto namin kahapon. Grabe. Di ko talaga alam kung ano yung i-vlog ko today. Pasensya na kayo. Ay, not yet, Dada. Because she was eating earlier. Yeah. You need to change your bum, anak. Yeah? Change your diaper. No. No. Hey. No. Yeah, yeah. No. Yeah, yeah. No. Yeah, yeah. No. Change your bum. No. What no? You're good at that, ah? Ito yung super old na namin na toaster. Minsan gumagana, minsan hindi. Ayan, no. Hala na yan siya. Gumagana pa naman. Sister, ano siya? Just open that drawer. Look what she found. It's okay. Sometimes it's working, sometimes it's not. Wow. You got it. Bye! Bye, baby! Bye-bye, Mama. Bye-bye, Mama. Bye! Right, see? Okay. Hi mga lalabs, dito na ako sa bike. Nag-stop ako kasi muntik na ako mabangga or binangga nung sasakyan. Kasi blind curve siya. Andun lang, oh. Hindi ko napakita sa inyo, andun siya. Blind curve siya. And then, dapat sana nasa right ako. May babae din, doon din naglakad. Tapos may aso, tapos umuubo siya. So, bali, napunta ako sa left. Doon sa left, may umikot din. So, nasasakyan. Buti na lang mahina siya. Kung hindi, ayun na. Hay, salamat Lord. Grabe naman. Papunta na ako sa trabaho ngayon. See you na lang mga lalab. Kaya nagdadasal talaga ako bago ako umalis ng nakabike. Palagi akong nag-sign of the cross talaga. Dito na pala ako sa work mga lalabs. Medyo napaaga tayo, 10:30 pa kasi sinadya ko talaga para makapag-vlog ako ba na na iba yung background. Tapos,
Kanina pala may tumawag sa akin bago ako paalis na, yung bago paalis na. May tumawag pala pero nakasayla, hindi ko siya nasagot. Yung boss ko pala tumawag, sabi nila ano daw 10 to 7 daw, ako sabi ko 11 to 8 yung nakita ko. So tignan natin mamaya kung anong sasabihin nila. So dito ako sa parking area ng bike. Ayan no, may mga bugoy din na tinatapon lang. Ayan, si Bana nagagalit dyan sa pagganyan. Yung Bana ko talaga sumusunod yan siya sa mga tawag nito, sa mga rules. Ayan. So, maglalakad lang tayo ng konti. Hindi kasi pwedeng mag-vlog, 'di ba? Kung napanood nyo yung dati kong video, hindi pwedeng mag-vlog sa loob. So, para safe yung ating channel, hindi na tayo mag-vlog sa loob mga lalabs. So, nakita nyo maganda yung weather ngayon. As in, super sunny pero medyo malamig. Para sa akin, malamig na naman. Sabihan naman ako ni Bana na, 12 years na daw ako dito, malamig pa din. So, naka-body warmer lang ako kasi malamig nga, tapos mamayang gabi, mga 8:30 or 8:45, medyo ano na yan, ano ba yung tawag nun? Yung maambon ba? So, ganyan yan siya. So, ngayon, dito lang ako sa may harapan ng outlet. Hindi pa tayo papasok mga lalabs. Mag-ano lang tayo, mag-chika-chika muna. Dito sa Netherlands, i-share ko sa inyo, una talaga nilang pinag-uusapan yung weather. Ano yung panahon, sabi nila, hoy, who got hit? The zone is well mooi vandaag. The wear is well lekker. Ganon, sabi nila, geniet ervan. Yan yung mga palagi nilang sinasabi, yung mga topic nila sa trabaho. And then, naano ako kasi may security sa harap ko. Ewan ko kung tatanungin niya ako, pero mukha ko lang naman yung binavlog ko. Bahala siya sa buhay niya. Tapos, ano pa ba? Wala na ako sa sinasabi ko, hindi ko maharap yung video sa kanya kasi baka sabihin niya binibidyo ko siya, 'di ba? Hanap tayo ng ibang anggulo. Ayan, para makita niyo, andyan siya sa aking likod. And then ayun naglalakad dyan banda sa aking left, kung makita niyo. Ano pa ba? May time pa kasi ako Ay mga lalas, magkikita pala kami ng mga inday ngayong Sabado dito sa amin. So pero parang sa bahay lang ata kami kasi parang uulan. Pero sana maganda yung weather. Yung tao, yung gwardiya, nasa right side ko na naman. Bahala siya sa buhay niya. Tatanggalin ko din naman tong aking camera. So ito yung face mask. Ito face mask na gagamitin natin. Ano pa ba i-share ko sa inyo? Mental block ako dahil sa taong to. Walang ya. Wala ako masabi. Pakita ko pala yun. Ayan yung yung cinema. Tapos may mga bahay dyan. Yan dyan yung mga apartments. Ayan din. Tapos dun yung bike. Then tapos yan yung parang munisipyo namin. Yan. Tapos yan yung outlet. Hi mga lalabs! Tapos na yung work natin. Nagpalayo ko sa may music ba? Kasi baka makuha ng CPR, patay tayo dyan kay Lolo. So katatapos ko lang mag-work. Medyo boring yung araw ko today. As in wala akong gana. Kasi una-una malapit tayong nasagasaan. Simba ko palayo good, Ginoo ko Lord. Tapos second, yung mali yung time ng pagpasok natin. So, yun din ang problema. Tapos yung pangatlo, medyo hindi din ako masaya kasi parang ang gulo talaga ng umpisa. Tapos si Bana din, sila Sofia, medyo magulo, basta magulo siya. Pero thankful pa din ako kasi nakaraos ako for today. And dito pa ako masyadong malayo. Dito muna ako stay. Kasi may music dun banda Iwan ko kung makukuha siya ng camera. So, para naman may makita kayong ibang environment, mga kalasangan. Kalasangan ba? So, at the end of the day, maganda yung araw pa din. Hindi siya masyadong malamig kasi naka-body warmer naman ako mga lalabs. Tapos medyo quiet na dito sa sa outlet. Ay, ang tagal pa ng sahod, next week pa. So madami akong gustong bilhin for Sofia kasi yung mga damit niya
lumiliit na talaga. So, hindi ko pa na-text si Bana kung anong nangyari. Pumunta pala sila kanina sa garden center. Hindi ko lang alam kung ano nang nangyari sa kanila. Baka may update. Sabi niya, update daw ako niya ako mamaya. Dito na ako sa aking bicycle. Ayan yung aking service. I-on natin yung light. Dito lang sa likod. Tapos dito sa harap. Ayan. Ayan, nag-iilaw-ilaw na siya. Tapos ito, nakalock siya. Double lock yan siya mga lalaps para hindi nakawin. Marami ding nagnanakaw ng mga bicycle dito. So, para safe, dalawa yung lock na ginagamit ko. Lagay ko muna dito siya. Ayan. Tapos, i-unlock natin yung bike. So, mga lalabs, nag-bike na tayo. Ay, nako. Mahangin siya, pero maganda yung weather. As in, super ganda. Ano ba yan? Yung power ko nawawala. Kasi marami kasing tao. Alam nga naman magsigaw-sigaw ako, diba? So, ayun. Tsaka, napakahirap din mag-vlog na nakabike. Pero, hindi ako mag-vlog talaga. Kasi baka daw, may makita ako ng pulis ba? Bawal daw. May nabasa ako sa mga ibang vloggers din dito. So, dispose your face mask properly. Loves, I'm home. Naririnig yun ang tulog na si Sofia. Si Bana na lang andyan. Tingnan natin. Pero ang lakas ng TV, ah. Hi, sweetheart. Hi, sweetheart. Humot. Sofia is asleep na. Agoy, po kang gabi kang manaoy. So, ayan. Ang lakas ng TV as usual. Yan yung madalas na pinag-aawayan namin yung TV na sobrang lakas na parang ang layo-layo niya or ewan ko sa kanya kung bakit. Sabi niya, minsan nasa ano yun na 29. Tapos nagdadahilan pa yan siya na hindi daw malakas. Ako lang daw yung may problema. Siguro sobrang linis ng aking dalungga, no? Yung aking tinga kasi naingayan ako, oh. Di ba? Ang lakas, no? Ewan ko ba kung nakaka-relate kayo dyan sa mga bana ninyo. Ayan. Sinara ko muna yung pinto dito para medyo hindi nyo marinig. Yan yung madalas na pinag-aawayan talaga namin.
Tapos sabihin pa yan minsan sa TV daw. Kasi mahina naman daw yung 29. Di naman daw yung malakas. So, yan yung isa sa mga talagang pinag-awayan namin. Yung parang nagsasagutan kaming dalawa. Ngayon, wala na akong sinabi kasi sasagot yun. Tapos, hindi ako nakakatulog pag sobrang dati kasi, wala pa si Sofia, natutulog ako dyan sa sa sala. Pag naidlip ba, inaantay ko siya. Pero sa sobrang lakas, palagi akong nagyaw-yaw ako na, hinaan mo diba, mag-away na naman kami, magreklamo. Siya pa ang magalit sa akin, na ako daw yung may kasalanan. So, mga lalabs, magsha-shoutout tayo before natin i-end yung ating vlog for Ay, kaloka! Hindi pala na record yung aking shoutout, mga lalabs. Nagmamadali na tayo. So, shoutout muna tayo bago natin i-end yung ating video for today. Ito yung magpaganda daw ako para hindi iwanan ni Mr. So, medyo delayed yung ating shoutout. So, pasensya na po kayo. Shoutout to Joe Bilyeza, Face Journal, Franilin, Aldos, Karil Luntayaw. Shoutout to Shen Kuteng, Glenda Pura, kay Mama Violi and Mira. Hello po. Frau Jen, si William Di Fatima Ferkulen. Kasama ko po yan sa work. Hi, Fatima. Shout out to Marilyn Rodriguez, Adela El Destajo, Shri Krishna. Shout out to Yoni Johnson, Lynn Ortilano, Maarte, Esther Dilag, Madel Ilocano Channel, It's a Bing Thing, Sian Matsumoto. Shout out to Dreamson TV. Shout out to Des Domingo, Glenda Purab, Jean Brown, Swiss Life Vlog, Remedios Nalda, Alma Mendoza, hi lalabs. Shout out to Love in Scotland. So, since hindi yun madami, mag-shout out pa ulit tayo. Next video is nag-text si X-Prank. So, shout out to Mama Violi and Mira. Si Petit7228, shout out to Alma Mendoza, shout out to Mahatma Gandhi, shout out to Lourdes Galang, shout out to Emma Morgan, It's a Bing Thing, Adelita Alimon, The Dutch Pinay Couple, Pinay in Netherlands, Brandeline Diveza, Mary Jean Kalumpang, shout out to Joe Bilyeza, Lourdes Galang, Care Hasham, Jean Fab, Mary Jane Kalumpang, Hannah Martin, Maarting Maldita, Marilyn Rodriguez, Maria Teresa Grimesem. Shout out to Lynn Ortilano, Michelle Kurt, It's Winter 2003, Nulet Mahusay, Vivian, shout out to Jessa Rich. Tama ba? Tisay, shout out to Flor de May Katulay Parukuralde. Pasensya na po kayo if hindi ko masyadong mabigkas ng mabuti yung mga names po ninyo. Shout out to Adela El Destajo, shout out to Trezzy, Irene De La Cruz, shout out sa iyo Angel Grace Channel, Inday Kamote, Remedios Nalda, Marina Tabs, Yams Lev Hisoler. So, kung mapapansin nyo, yung mga nagko-comment dyan is yung ating mga suki na paulit-ulit na nanonood sa atin. So, bukas na naman po mga lalabs, shout out tayo. Kung gusto nyo pong i-shout out, please comment down below. And hashtag Itzien shout out, tapos location kung saan kayo na lugar. Okay, have a nice day mga lalabs. Stay safe. Bye! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지